Good morning guys! Today, magluluto tayo ng pandesal. And for our ingredients, we have melted butter, breadcrumb, egg, milk, water, yeast, flour, salt, sugar. Ready na natin yung ating yeast mixture, water, yeast, sugar, at yung yeast mixture ko habang ipinapalsa, maglalagay ako ng isang cup na flour. At i-mix lang natin siya. So, antayin lang natin na mag-rise yung ating yeast and flour mixture. Takpan natin ng plastic wrap. Okay, mix na natin yung ating mga dry ingredients. Sugar, salt. Mix lang natin. Atin siyang i-shift. Para siguradong wala siyang buo-buo na mahalo sa ating dough. Kailangan natin siyang i-shift. Yan. Umalsa na yung ating yeast and flour mixture. Ngayon, ihalo na natin yung ating remaining ingredients. First, yung liquid natin. Milk, butter, egg, at i-add natin yung ating flour mixture gradually. So, dahan-dahan lang muna. Another half portion muna. Tapos, i-add natin dahan-dahan habang nagmi-mix siya. Habang nagmi-mix siya, i-add lang natin yung remaining mixture ng flour. So, mayroon ako ditong isang malinis na bowl. Lagyan ko lang siya ng mantika at ipupunas natin siya dito para hindi magdadry yung ating dough. Lipat natin siya. Gamit yung spatula mo, scrape mo lang siyang ganyan. Palutin lang natin siya ng plastic wrap at natin siyang ilagay sa warm place. Kapag may takip yung bowl mo, takpan mo lang. Yan. Tapos
lalagay ko siya sa pinaka-warm na corner. Ang paborito kong paglagyan is sa loob ng oven. So, ito na yung ating pinaalsa na dough. Nag-double sized na siya, guys. Ayan. Hatiin lang natin, tapos magmo-mold na tayo. Yan. Popoke lang natin yung dough para lalabas yung air. Kunin lang natin yung kalahati. By the way, itong nasa isang bowl na to are 2 mixtures po ito ng na dough. So, cut lang natin hanggang sa matapos. And then, mold natin. Ayan, na-cut ko na siya lahat. Ngayon, magmo-mold na tayo. So, shape mo lang siya sa shape na gusto mo. And then, i-dip in natin siya sa meron ako dito homemade bread cup. I-dip in natin yung ating mold na. Okay, tapos ko na yung isang mixture. Tapos ko na yung this is our second one. Ito na yung pandesal natin na minumulog ko. So, rest natin siya. Alsahin natin ng 1 to 2 hours. Okay, after 2 hours, ito na yung ating pandesal. Basta na siya. Ready na for bake. I-preheat lang natin ang ating oven. 350. At ngayon, i-bake na natin yung ating pandesal. Set natin yung ating timer for 15 minutes. Luto na yung ating first batch ng pandesal. Salang natin yung second batch. At luto na ulit ang ating third batch. Ito na yung pandesal natin. It's super soft. Yan. Fluffy and moist.